Hi guys! So, nandito na po tayo sa ating unboxing. So, niabot na gyud ato ang Ayala, ato ang AYLC jacket. Okay, so courtesy of Ayala Young Leaders Congress, Batch Alablaya. So, ikulog siya. Ano yun? Kabulon na yun ko. Oh, prop. No cash inside. Ang blue and jacket! Oh my god! Look! Hala ka! 2XL. Oh my god! Wala lang tong libro. Wala ang libro. Wala ko'y libro, ma'am. Hala. Ano? Hala. Oh my god. Goat lang siya. Goat lang siya. Oh my god. Oh, ano ba ito? Bukdugin siya para sa ako. Say na gid ni. Bukdugin siya para sa ako. Ang gid. Ano lang gid. Yay! So, magamit ako siya. Actually, wala na dahil yung package to lang git siya. Bye! Thank you!